Okay guys, ka-pick up lang ng mga alaga ko. And guys, look po, ang uulan. Tingnan mo yung oh, yung cloud. So cloudy. Yan. Ang dilim. Nag-umpisa na siya, na. Hello guys, it's raining na. Yan, uulan na. Hey, my mom's gonna bring my food and it'll get all wet. Okay, habang maulan ang panahon, and it's only 4 o'clock ng hapon, magluluto ako ng laswa. At saka, mag-aadobo ako ng sitaw na may talong. Tapos may halong corned beef. Yun ang iluluto ko ngayon. Okay guys. Yan ang ingredients ko, yung yung saluyot, tomato, onions. Itong bawang mamaya to sa sa sitaw na adobo. Tapos yung bamboo shoot ko. Then yan ang yung talong at saka yung sitaw. So hahatiin ko yan guys. Tapos ang ihalo ko sa sa laswa, itong isang kalahati na isda. Yan ang sasahog ko para may panghapunan. Yan. Okay guys, magpakulo tayo ng tubig para sa laswa ko. Yan, mag-a-add pa ako ng konti. Yan, tama na yan. Okay guys, ilagay ko na yung onions. Papakulo natin. Nahulog. Hatiin din natin to. Ibalagay ko sa adobo. Mayro. Iubos na natin. Okay, kumulo na yan. Lalagay na natin ang isda. Nakalahati. Yan guys. Yan ang pangsahog ko. Okay, takpan natin ulit. Pakuluin ulit. Okay guys, kumulo na. Ilagay na natin ang sitaw. Yan. At saka yung talong. Sakitiin ko lang, kunti lang kasi kunti lang naman ang yung isda. Okay. Tapos, ang labong. Okay guys, yan, nilagay ko na yung bamboo shoot. Lagyan natin ng magic sarap. Yan. Lumulambot na yung yung sitaw. Okay, go ahead. Add saluyot. Yan. Ang kulang lang dito guys, walang okra at saka kalabasa. Yan ang meron ako, kaya yan lang ang pinanghalo ko. So, yan ang tinatawag na laswa. Kung talagang yung kumpleto na laswa, yung may kalabasa, okra, pwede mo rin ninyo haluan ng alugbati, kung meron kayong alugbati, at saka malunggay. Okay guys, that's it. Alin na natin, turn off na natin ang
kasi malata yung ano, yung tawag ito, yung saluyot. Yan guys, luto na. Ililipat na lang natin sa panglagyan. Yan, para yan guys, yan. Natanggal ang ulo. Di bali na. Ano naman, tawag ito, kalahati na lang naman na siya natira. Yan. Pang ano lang ito guys, para may ano lang, may lasa ang gulay ko. Okay guys, umpisa na natin yung ano, ang sitaw na adobo na may corned beef at talong. Ayan. Ang dami kasing ano guys, yung sitaw. Init yan. Ayan. Okay, go ahead, add na natin ang sitaw. May halo pang ano, saluyot. Okay, then we add corned beef, yung ano yan, ang natira kaninang umaga. Yung breakfast namin. Sige, lagyan natin ng kunting tubig. Natin. Soy sauce. Ayan. Ito ang gamit ko guys sa soy sauce. Okay, yan natin kumulo sandali. Takpan na natin bago natin i-add ang vinegar. Yan guys, kumulo na. Tapos i-add natin ang vinegar. Yan. At saka sugar. Okay, pasingawin muna natin ng sandali. Okay guys, mag-add ako ng 1 tablespoon na ano, soy sauce. Yan. Okay guys, tikman na natin. Sarap na. Sarap na yung adobo. Turn off na natin. Ayan, luto na. Okay guys, it's already done. Yan, tapos na yung ano, laswa ko at saka yung adobong sitaw. Kain na tayo guys.